anong pwedeng gawin para hindi magselos? Siyempre, kailangan ng mga peace talks dyan. Kailangan, distansya tayo. Oo, gagayahin namin. Paano namin ganito sabi kakausapin? nung, Okay, intro. nagtatalo na kayo, i-date mo na yan para hindi na magagalit yan. Saan na sasabihin? Siyempre, ikaw lang ang babae sa buhay. You're my only one. Tapos pagpunta sa kabila, yan B, siya nag-initiate B. Hindi. Alam mo, Facebook Live to. Alalahanin mo, nare-review to. Ay, mga taga-RA sa Sabi mo, ayaw mo lamukin sa motor. Uy, si Jake Campbell. Para to sa mga... Para hindi na magselos daw. Di maaaring ipapalit, sasamahan pa kita hanggang sa huli. Yan yung kakantahin mo kahit kailan. Kahit kailan. Para manahimik na. Di ba, Col? Hindi na magsiselos pag kinantahan ng kahit kailan. Oo, syempre. Kahit kailan ka magaling ka talaga. Bayan, daming nag-jogging, bye! Ikaw lang ang babae sa buhay ko. You're my only one. Oh. Tapos pagpunta sa kabila, you're my only one.